ibabahagi natin sa pamamagitan ng isang paghawak, ng isang pagtipon na punong-puno ng pagmamahal, ng pag-aalaga sa bawat isa. Pinsan po, meron daw pong matandang mayaman sa Maynila. Ang tao ito, napakarami niyang naipundar na negosyo. Meron siyang mga hotel, meron siyang real estate, meron din po siyang mga restaurant. Masayang-masaya siya dahil kahit araw ng Sabado, araw ng Linggo, nag-overtime siya para lamang mapalago ang kanyang negosyo. Minsan daw, inabot ng punto na nagkasakit ang matandang lalaki ito. Ang sakit niya, cancer. At ang cancer na ito, yung kumalan na sa buong niyang katawan, metastasize na, sagad hanggang buto ang cancer. At ang cancer na ito, hinipigilan siyang makawakan ng kahit sino. Yun sa panahon na naghahanap siya ng pagkalinga, ng pag-aaruga at pagmamahal mula sa kanyang pamilya, kahit nandoon sila, gusto siyang kawakan, yakapin, mahagkan man lang, kahit sumandali, hindi po niya matiis yung sakit. Dahil pag hinawakan siya, talagang napakahapdi, napakasakit ng kanyang dinaranas. Sabi niya ganyan, nasa huli ang pagsisisi. Pinagtuunan ko ng pansin ang aking negosyo, ang aking salapi, ang oras na ginugol ko dito, sana naibahagi ko rin kahit konti sa aking pamilya. Naranasan ko sana ang pagmamalasakit, pagmamahal at pag-aaruga ng aking mga mahal sa buhay. Mga kapatid, madalas po, isinasantabi natin ang mas importanteng bagay para po sa mga bagay na makamundo. Madalas iniisip natin, kaya ako nagpapawis, nagpapagod, nagtatrabaho para sa kinabukasan ng aking mga anak. Papaano naman po yung ngayon? Yung oras na hinahanap nila, yung atensyon na hinahanap nila mula sa inyo. Dahil bibigay pa kaya natin ito ng karampatan sa ating mga mahal sa buhay. Mga kapatid, hindi lamang po sa pera makikita ang halaga ng buhay. Naroon po yun sa pagsasalo-salo, sa pagsasama-sama. Sabi nga po nila, kahit konti lang, kahit salat, basta sama-sama, masaya pa rin, maligaya pa rin ang ating buhay. Isa pong magandang larawan ng pagkauhaw, ng pagkauhaw sa pag-aaruga, pagmamahal, pagbibigay ng malasakit. Yun pong nakikita kong larawan ng mga bata sa White Cross. Ito pong White Cross, isa po siyang institution sa San Juan, yun po sa Maynila, na kung saan yung mga batang lansangan, yung mga bata na iniwan na ng magulang, kinupugpog po ng mga mabuting tao. Kasi nagsasama-sama sila sa isang institusyon, may pagkain, may tirahan. At ang nakakalungkot po, sa tuwing may dadalaw sa kanila, kahit first time pa lamang nila nakita, agad-agad yayakapin ka, agad-agad maglalambitin sila sa iyo, tila ayaw ko na nilang makawalan. Ganun na lamang po ang pagkauhaw nila sa atensyon at pagmamahal ng mga tao na kapaligid sa kanila. Ganoon po ang paghahanap nila sa pagbibigay, sa taong magbibigay sa kanila ng pahalaga sa buhay. Tayo po kaya, bilang isang pamilya, kailan po kaya yung muling pagkakataon na nagtipon-tipon tayo sa harap ng kapagkainan? Bilang isang pamilya, ini-enjoy lang natin yung presensya ng bawat isa. Kahit simple lang ang pagkain, nagkukwentuhan, kamusta ka na ba? O baka naman palaging busy si kuya, may lakad si ate, may trabaho si tatay, meron pang pupuntahan si nanay. Kawawa naman ang bunso, mag-isa na lamang siya sa kapagkainan. Mga kapatid, ilang nakawan sa atin ang Panginoon ngayon, ng Ninyong Jesus, sumasa atin, isang awang bata, simple, payak, nakalahad ng mga kamay, naantay po niya, mapakinggan natin siya, nabigyan natin siya ng atensyon, kapag malasakitan natin siya, katulad ng pagmamahal natin sa mga tao na kapaligid sa atin. Alam po natin, maraming hamon ang pinapakita sa atin ng mundo. Maraming hamon ang binibigay sa atin. Sana po, makatugon tayo ng buong pananampalataya, buong pagmamahal at pagmamalasakit sa bawat isa. Minsan po, meron pong isang magandang babae. Dahil masaya siya na kahit matanda na siya, nakikita niya lumalaki ang kanyang mga apo, kanyang mag-anak, na may takot sa Diyos. Proud na proud siya dito sa accomplishment niya ito. Sabi niya minsan sa kanyang apo, "Apo, halika, magsimba tayo." Sumagot ng kanyang apong dalaga, "Lola, I do not want to go to church anymore." Sabi niya. "At bakit naman ako?
bakit ayaw mo na magsimba? Sabi niya ganyan, I do not feel the presence of God. Hindi ko nararanasan ng Diyos sa aking buhay. Kahit anong dasal ko, kahit anong panalangin ko, kahit ilang beses ako magsimba, parang hindi siya nakikinig. Sabi ganyan na kanya ako. Sabi ng lola niya, pumikit ka. Ngayon din, pumikit ka. At damhin mo ang presensya ng Diyos sa iyong paligid. Pumikit nga itong bata. Pagkamulat ng mata niya, sabi niya, Lola, wala naman eh. Hindi ko naramdaman ang presensya ng Diyos. Pumikit ka ulit. Wala kang ibang iisipin. Damhin mo lamang ang paligid mo. Pumikit siya, sumandalian, at saka minulat niya yung mga mata niya. Sabi niya, Lola, I felt the hand of God touching my back. It was as if He was patting my back. Very gently, sabi niya. Tapos sabi ng lola niya, oo, ako, ang kamay ko ang ginawang kasangkapan ng Diyos para maranasan mo na buhay siya at nasa paligid mo lamang. Kamay ko ang humahaplos sa iyong likuran. Kasangkapan ng Diyos para maranasan mo na siya ay buhay at nasa paligid mo lamang. Mga kapatid, ngayong araw na ito, Fiesta ni Senyor Santo Niño. Fiesta ng isang abang bata na nagtuturo sa atin. Ilahad ang ating mga kamay. Bukas para natin tanggapin ang lahat ng biyaya na nagmumula sa Diyos. At bukas para din po natin itong pamahagi sa mga taong nakapaligid sa atin. Sana po, ngayon din po ito, maging danuyan tayo ng pagmamahal ng grasya ng Panginoon. Kung anong tinanggap natin, bukas para din natin ibahagi sa mga taong nakapaligid sa atin. Dahil ang Diyos po, katulad ng Senyor Santo Niño, simpleng abang bata, nagmumukhang kawawa sa ating harapan. Pero alam natin, maraming maituturo, maraming maipapaalala, maraming maipapahagi. Bawat isa sa atin, ganito rin. Kahit simple, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, meron kang maipapahagi. Sabi nga po nila, no one is too rich not to be able to need anything. At the same token, no one is too poor not to be able to share anything. Ang bawat isa po sa atin, ngayong araw na ito, parang naway maging daluyan ng biyaya at grasya na mula sa Panginoon. Sa katapusan po ng araw na ito, sana ating masabi, Viva Santo Niño! Nagbibiba hindi lamang po ang ating labi, ang ating kamay, nagbibiba ang ating puso, dahil natuto tayo magbahagi ng ating sarili sa ating kapwa. Amen.